Okay mga kamatis, mga kaibigan. Ah, uh, eto na siguro yung second phase, phase 2 na nung uh, etong serya nitong Iliad na to eh. Ah, uh, ang suggestion ko sa inyo mga kamatis, mga kaibigan, halimbawa merong nagreklamo sa post nyo. Ah, uh, tapos wala namang kayong totoong pinaglalaban. Kunyari, pinost nyo lang kasi kala nyo katatawanan, tapos ano wala lang. Uh, kung wala kayong ma maayos na motibo sa pagpo-post niyo, i take down niyo na lang. Uh, hindi 'yun kaduwagan, practical lang 'yun kasi nga ma may mga tao talaga natutuluyan kayo. And they will go to, uh all uh, they will go to the ends of the earth para paglaban yung pinaglalaban nila. Gets? So kung talagang para for the la for the lords lang naman, delete nyo na. Okay? Huwag na kayong makipag argue Don't argue anymore. Kasi pag nakipag argue 'yan and nag-lawyer up 'yan, kailangan mo rin mag-lawyer up. And mahal 'yan. Sinasabi ko lang, ha, as someone na 'yung demanda na mahal yung mga ganyan. Okay, hindi 'yan mura. Uh Magkano ngayon ng bail sa cyber libel? Uh, hindi ko alam kung ilan counts 'yung isasampa niya. Eh. Pero tingin ko marami-rami 'yun eh kasi bawat libelous statement na sinabi mo sa isang article could uh, could be a count, de ba? Kanya sinabi niya 'yung sa Milky sa Milky Way, tapos Nanduro, that's, pwede yung two counts yun eh. Hindi ko alam kung paano i-access ng fiscal yun. Pero I'm just saying, yung isang article na yun could have multiple uh, points uh, uh, sa, sa libel. Kasi most likely, cyber libel ang sasampa dito. Um, I don't know kung sabi niya kasi naway mag sayo ang paggamit ng pangalan at larawan ko ng walang pahintulot. Kung sasampahan niya rin ng copyright infringement kasi nga Ah, uh, pwede kasi kung kung hindi ka naman nagko-commentary, ang uh, uh, tapat na commentary, baka pwedeng maging ano ni Sermon 'yon, isang uh, another a uh, face in libel yun. So, uh, another case 'yon, okay. So hindi ko alam kung ano yung uh, ano 'yan, yung isasampang kaso ni Sermon dito. So <laughs> <laughs> pero for sure, uh I did sitong si Iliad na to. Has to lawyer up as soon as possible. Pwede rin 'yan, pwede rin niya naman pagulungin 'yung kaso. Tapos uh, uh, sa, sa uh, or pag nag preliminary investigation na eh, uh, hindi pa preliminary mediation muna eh kasi required kayong magkita na para para bago pumunta sa preliminary, kailangan muna ng mediate 'yung kaso niyo or pag aayusin muna kayo or I don't know kung kung hanggang saan kayang kung hanggang saan dadalhin to ni Sir Mon. Pero ako sa kanya wag niyang patawarin para matuto na yung mga kasi nakita ko yung mga fans nitong tong troll na to is mga bata okay nakita ko mga edge kids eh mga gen alpha na na mga bro tsaka mga riz <laughs> I sound so old when I do that. K siguro I have to talk um, like them to to fit in. But I'm hindi na ako kasi sanay sa nomenclature. I'm too busy doing other stuff para alamin yung kung ano ba yung latest na mga sigmasoid na wordplay ngayon eh. So I mean, I I have my own way of speaking. Pero eh, each generation naman has their own language, okay? So ngayon, I check po doon sa ito, eh. ito yung uh, YouTube nung Iliad eh. Ayan. So ngayon, tinanggal niya na lahat. Pero, Ah, uh, bro, alam mo ba na maraming nagsesend sa akin ng picture mo and very accurate yung pangalan ng na, na to doon sa mga nagsend sa akin. Tukoy ka na address mo na lang ang kulang. Kung ako sa iyo, kung ayaw mong maging fugitive kasi kapag ka, hindi ka sumasagot, hindi ka umaattend sa hearing, magiging fugitive ka. And uh, our government is required to take you in kapag nangyari yon. Realidad na to ha, hindi na to internet. This is the reality of situation. May nag-file na ng complaint at tutuloyan ka talaga. Ayan no oh. Ngayon Mr. Jeff Jacinto, gusto kong ipaalam sa iyo na ang hinaing kong kaso sa NBI ay hindi joke. Actually, uh, papa-investigahan pa lang 'yan sa NBI tapos magre-recommend sila kung anong gagawin tapos ipa-file 'yan sa kung saan kung taga saan si Sermon. So, As uh, kung nataga dito pa rin sa Antipolo si Sir pupunta ka sa taas. Sa taas, taga sa taas don sa ano sa, uh, sa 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 Santo don, basta sa malapit sa ano yun eh. bandang simbahan na yun eh. So, uh, ayan, mag-aalay lakad ka sa simbahan kung nyari taga QC ka or taga uh, taga probinsya ka, pukil required kang pumunta sa Antipolo. Pag pag gumulong na yung kaso. And mukhang gugulong talaga to kasi uh, ang hindi lang kasi maganda don sa, eto, eto talaga yung sa tingin ko kung bakit na-trigger si Sermon eh. Doon sa sagot ng tao, tapos hindi pa rin niya tinanggal. Ayan o. Uh, nakipagsagutan ba? Trace is this a threat? Na, kaya, nila, kaya ka nilang i-trace to. Yun. Mere confirmation na lang siguro yung ginagawa sa NBI ngayon para mas malakas yung kaso at yung recommendation is solid para yung fiscal na titingin, madali na lang i-assess yung situation. Good luck. <laughs> I, I, wouldn't be... Ako kasi, ala, ako, nakikita niyo yung ginagawa ko. Some of the things that I say are borderline libelous. Alam ko yun. Kaso, ready naman na ako oh kasi na makipaglaban dun sa mga kalaban ko. I'm choosing my battles. I'm choosing my hill to die on. Gets nyo? Yung iba kasi hindi. <laughs> Basta na lang makapag-post. Ayan o. Oh kita mo, ganit talaga yan. Tapos, eto yung sinabi niya dito, eto, tingnan nyo. Uulitin ko ha, nananahimik at ginulo mo. Pero nag-comment ako sa post mo at sa messenger mo na sinabihan kang is this a threat. Hindi mo pa tinanggal hanggang, hanggang kinabukasan ng gabi. Gets niyo? Pinatagal pa niya eh. Dapat, pag message pa lang sa'yo ng tao, Uh, nag-anuhan na kayo, nagkausap na kayo, saan po ba yung mali, sir? Kailangan itrato nyo ng respeto yung mga kinokontent nyo. Unless talagang merong ginawang hindi ka aya aya yung tao. Maintindihan ko, kanyari yung mga nagbabangayin sa social media tapos tatakotin ka na or nang i-scam sa social media tapos ka ng, ng, uh, ng, ng, ng demanda. Yun. Doon mo ipaglaban yung linalaban mo. Pero Si sermon Compiado, napaka straight up shooter niyan. Hanap ka ng balita about sa kanya na hindi ma, hindi ka aya-aya. Kung meron man siguro halos, halos wala nga eh. yung malaking drama, 'di ba? Wala kasi nga ano siya eh, uh, nag uh, character actor, magaling na actor tapos sabay nag um as naging uh, naging negosyante, he, he lives a good life. So this is this is really honestly besmirching yung kanyang uh, yung kanyang uh, yung kanyang uh, yung kanyang reputation y yun, yun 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 so i i think at the very least uh, ang sasabihin sabi ng uh, dalawa yung isasampa dito sa tingin ko dalawang uh, type of crime yung una is yung cyber uh, cyber libel yung pangalawa naman unjust vexation in relation to cyber libel now on how many counts is something na i-assess ia ng NBI kasi pwedeng tingnan ng NBI yung post tapos kung ayan oh uh, ah kung uh, kung nakita nila yung post na ano na na maraming libelous material pwedeng isang count yan pagkatapos nagsorry pa si Kunyari and hindi yung tinanggap ni Sermon ang sabi niya dito uh, ayon pamilya uh, ng tao sa Pinoys mo okay tapos ako ay okay yan yan paano kung dahil sa maling uh, nakakita ay maapektuhan ng aking trabaho o nga meron, pwede yun eh kasi reputational damage yun eh di ba uh, oo nagpa-apology kunwari later on pero sarcastic at hindi sincere oh yun lagot ka doon idol gusto mo ba tapos ngayon uh, sana ma sana makita rin ni Sir Monto, na ni-re-upload niya yung ano, yung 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 ano, yung parang ginagawa niyang panalo sa kanya. Deny mo na lang na ikaw talaga yung Jeff, yun yung isa sa Jeff ko sayo. Pero malabo yan. Uh, sigurado alam na nila yung IP address mo, alam na nila yung computer mo. Uh, ang susunod niyan, aalamin kung taga saan ka. Kung ako sa tol, just coordinate and be so, really uh, sorry. Pag sa uh, try mong humagulgol kapag ka nagkita na kayo ni Sir uh, pero I I, I doubt na ka kanyan with all the trouble na ginawa mo. This is the reality of the situation. Mahirap talaga mag-content. Uh, kung magjo-joke ka, make sure na yung joke mo is at least connected sa realidad. Maide-defend mo pag umakyat sa korte. O tuloy natin. Sinabi ito. ni Bona, copy pasta raw hmm. ang post o isang uri ng online joke yan. kung saan may kinokopya ang text ang netizen mula sa ibang post para makakuha. pero nung tandaan niyo nung ano, nung nahuli siya ni Sermon, walang walang ano eh, Hindi uh, walang disclaimer dito. Linagay niya na lang 'yan after pansinin siya. So it is being peddled as something na nangyari talaga. And knowing and alam mo 'yun uh, si Sir Mon kasi uh yung private life niya is uh completely private. So siguro kaya siya nag-ano, kaya siya nag uh, nag-message diyan. Tingnan nyo. this is not funny and 'di ba? Tapos may uh, oh, okay. Uh, again your intentions is uh is yung intentions mo siguro sa loob-loob mo ay hindi ganyan ah uh, pero the, the fact of the matter is kailangan mong managot ngayon yun lang yun lang talaga good luck siguro naman mayaman ka diba siguro naman may papunta, uh, kasi malamang sa piskalya ng Antipolo to ifafile eh. Iyak ka. Malayo yun na Miski, miski ako taga-antipolo. Nahirapan akong pumunta dun eh. Kasi kung wala kang sasakyan, jeep ka papunta dun. Tapos magta-tricycle ka after mong bumaba ng station ng jeep doon sa mismong ano, doon sa mismong uh, doon sa mismong uh, court doon. Okay? And mahaba pila doon. Daming nagre-reklamo doon. Good luck! Good luck! Good luck! So ano po ang moral lesson dito? Moral lang pala. Ano moral dito? 'Wag po nating subukan ng uh, ang mga tao for likes and shares. Okay. Kung wala naman kayong totoong pinaglalaban, uh, just uh, quit while you're ahead. Okay? Yun lang naman. Gagawin mga lords.